Hey guys! Welcome back to my channel. So today, i-unbox natin tong GMA Affordabox. Ito yung counterpart ng ABS-CBN TV Plus. So nawala na kasi kami ng cable. Kaya ito na ang kapalit. Ito yung resibo niya. So una nag-order ako sa Lazada guys. Tapos ewan ko ba, kinancel na lang nila basta. Kaya nag-try naman ako sa Shopee. Yun, medyo matagal, 3 weeks bago siya dumating. Nag-follow up pa ako dun sa CS nila bago nila ipinadala. Via JNT Express. Okay naman so far. Wala namang sira yung packaging. Ito siya guys. Medyo may UP pala yung gilid. Pero sana naman hindi hinagis ng JNT Express. Char. Okay. So guys. So yung kable na kinokonek sa TV. Oops. Ito, karton na. Ay, may libre siyang battery, bongga. And then, ano ba to? Hindi ko sure. Ito yata yung kinokonek sa mismong black box. Ayan. Ito yung parang antena. Ayun, antena nga. Ayun. Tapos yung remote. Oh, wow, man! Ayan, ito na yung mismong black box for the box. Ayan, power, tapos channel. Ito. Ayun, ito, dito siya i-connect. Kung anong kulay niya. Okay. Tapos ito yung saksakan niya. Normal na 220 volts. Tapos may USB cable. Tingnan muna natin yung ito, warranty card. Hindi ko sigurado kung may nagbebenta sa mga parang pure gold or grocery or sa mall. Kaya sa Lazada, sa Shopee na kami umorder. Ito yung installation guide niya. Ayan, basahin natin. Ayan, siguraduhin hindi nakasaksak sa outlet ang TV at ang GMA Affordabox bago simulan ang pagkabit. Hanapin ang AV input ng inyong TV at ikabit ang RCA cable ng naaayon sa kulay. Ito yun. Yung kabilang dulo sa TV, yung kabilang dulo dito sa Affordabox. Ayan. Tapos, ikabit ang kasamang antena sa ant-in ng GMA Affordabox. Ant-in daw. Ayan, ito. Ant-in. Ito yun. Dito pala. Mamaya testing natin sa TV kasi hindi ko sigurado kung may signal dito sa loob ng kwarto. Pero dapat meron, di ba? Ito yung antena niya. So may mga TV Plus, kung may ganun na kayo, familiar na kayo dito kasi ganito rin yung itsura ng antena na yun. Okay, next. Isaksak sa outlet ng kuryente ang GMA Affordabox at ang inyong TV. Siguraduhin tama ang setup bago i-on ang mga ito. Okay, try natin siya guys sa TV namin. So, isi-set up na natin siya guys. Ikakabit ko muna itong mga RCA cable o itong may mga kulay na kable. Susundin lang natin yung kulay dito, no?
Ayan guys, naikabit ko na yung tatlo na sa TV namin. Bali, sinunod ko lang din yung kulay, yellow, white, and red. At nadiinan ko na rin to. Lalagay ko lang yung libreng battery dun sa remote. So, ito na siya guys, nung sinaksak ko. May umilaw na siya, kusa na siya nag-on. Ito na yung sa TV, tatry natin yung sa AV. Ito yung unang lumabas nung pinilit ko yung AV. Bali, yung installation guide. Ito yung remote ng Affordabox. Try natin kung ayun. So, Makati kami. Region NCR. Luzon. Okay. So, okay. To confirm daw. Okay. Ayan. Channel search. Okay. So, antayin muna natin. Nag-ano pa siya ng channel. Guys, natapos na yung setup niya. So, ito yung unang channel, GMA. Tapos, ito yung GMA News TV. Ito yung Heart of Asia. Tapos, ano to? GMA 1 Seg. Saka yung palabas dyan. Ayun lang, 4 lang siya guys. 4 lang. Parang 4 lang yung channel na guys. Pero try natin tong record na sinasabi nila. No disk detected. Kailangan may USB yata na nakasaksak. Ito. Para doon niya isi-save yung recording. Okay. Okay guys, so hindi ko na tinry yung recording option niya kasi wala naman akong USB ngayon dito. Tapos 4 lang yung channel na lumabas. Siguro dahil mahina yung signal dito sa kwarto. Next time, itatry namin sa labas. Mag-scan ng channel. Thanks for watching. Bye!